Ayan guys, samahan niyo ako ngayon. Ikutin natin itong kahabaan ng Pinobal hanggang sa Tolentino Street sa may Big Campa. Ayan. Punta natin ito. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Ugbo ng Sampaloc guys, nandito tayo live. Ayan, ang daming tao ngayon. Sa kasalukuyang marami pong tao guys. So marami tayong mapapasyalang kayo nandito guys. Ayan. Ito yung kahabaan ng guys. De Los Reyes guys. De Los Reyes, mahaba ito guys. Hanggang dun sa dulo. Tatlong kalye yata ito guys. Dito sa unahan guys, sa may Pinobal dito. Dito meron ditong buy one take one burger. So ayan, 60 million in the house. Thank you for coming guys. Pakilike lang po ang video natin guys. Pakilike lang po. Pakishare sa mga kababayan natin sa OFW guys. Dito sa Luzon, Visayas at Mindanao guys. Pa-share na lang po at pakilike na lang po ang page. Maraming salamat guys. Thank you. I-like lang po. So ayan, meron dito. Hello. Ayan. Masubi. Ayan. Classic masubi. Ayan. Every Saturday, nandito kayo? Every day. Nandito sila, oh. Nandito lang yan sa kanto ng Pinobal. Kay De Los Reyes. Ayan. So, ayan. Meron ditong manihan. So, ayan. So, mamaya, papasal tayo doon. Isa-isahin natin bawat store. So, dito muna tayo sa kanto ng De Los Reyes, guys. Gamit po, madam.
Gratis po ka daw. So ayan, 17 million in the house. Ayan, thank you so much. Pakilike lang po ang video natin. Pakilike lang po. Maraming salamat guys. Maraming salamat. Nandito nga pala tayo ngayon guys dito sa Ugbunan, Sampaloc, sa Fusion Alley. So, 5:30 na. 5:30 na ng hapon. Ngayon ay kasalukuyang dinadagsanan ng mga tao guys ang ating Ugbunan, Sampaloc. Ayan. So, ayan guys. Yes, no, try nyo na burger, buy one, take one. Ma'am, 50 na. Yes, buy one, take one burger. Yes, no, try nyo na burger, buy one, take one. Burger. Burger, buy one, take one, ma'am, 50 na. Yes, sir, buy one, take one. So dito guys sa kanto, pinakauna, meron dito buy one take one na burger. Buy one, take a burger. Buy one, take one. Order guys, sir. Buy one, take a burger. Ma'am, Buy 50 one. na. Sa halagang 150 lang guys, buy one take one. So ayan. Angelica May. Ayan. Dito lang po yan sa Sampaloc. Sa Sampaloc guys. Sa may Nubal. Yes, sir. Try nyo burger. Buy one, take one. Kahabaan guys ng De Los Reyes Street. So ayan. Maraming guys. Nakita nyo naman guys, ang daming tao. So, ang daming pagpipilian dito. Maraming pagpipilian na pagkain. Maraming pagpipilian na pagkain dito guys. So, ayan. Yes, sir. Burger. Buy one, take one. Kaya maraming salamat sa mga viewers natin. Paki-like lang po at paki-share na lang pag nagustuhan niyo yung video. Kahit paki-follow na rin. Maraming salamat. Ayan, Angelica May. Shout out sa dyan. Comment lang po kayo guys kung taga saan kayo para shout out natin guys. Lugar nyo guys. Yes, sir. Burger. Buy one, take one. Lapit naman kasi mamili. Buy one, So take dito sa burger. kanto, sa natin, meron dito mango. Try nyo naman masarap yan. Buy one, take one burger. Ma'am, 50 na. Burger. Buy one, take one burger. One take one guys. Burger by one take one. Ito yun, di ba?
Angelica May, shout out sa inyo. So, ayan na guys, dito na tayo. Meron dito guys sa una. Manipuri. So mamaya guys, pasyalan natin yung dulo. Wow, dito. Tignan natin yung mga pagkain. Wow, ito yung kinain na kay MJS yata ito guys. Meron dito ng dragon fruit. So, ayan. So, dito naman guys, meron dito ang tawag dito, boss? Ang tawag dito? Ayan. Hey, ma'am. So, dito naman meron. Buy one, take one drinks, 99 yan. May buy one, take one din na drinks dito guys. Buy one, take one drinks, 99 yan. Buy one, take one drinks, 99 yan. So, ayan guys. Daming tao. Ayan, maraming salamat sa pag-like guys. Pag-like na natin. Live. Pag-like. Maraming salamat. Thank you for watching guys. So, andito tayo guys. Ito naman tayo guys dito sa meron dito guys sa Hungarian sausage with Hungarian sausage with ayan, may dragon fruit din sila guys. So, ayan. Dito lang sa Palok, Manila. So, ayan guys. Punta na kayo! Punta na kayo! Punta na kayo! Punta na kayo! Bilis! Sige na, magbibigay na lang. So, ayan guys. Dito pa rin tayo. Guys, ayan, live tayo guys. Dito sa Los Reyes Street. Ayan. Marami dito. Mamaya na, punta muna kayo doon. Ikutin lang muna natin. So, ito yata yung na-featured ni Jessica Soho. Ayan. Na-featured yata ito ni Jessica Soho guys. Eto guys, oh. Grabe kabundok yung so ito yung guys na featured guys sa na featured ng KMJ kasi guys. So guys, fresh, fresh, fresh na fresh. Wow, gabi sa ko. Yan, tayo na sa. Hello, te. Sabi naman sa ang tao pa dito, kay sa kay sila ni. Sabi naman sa kay okay kasi na. Dragon fruit. So, MI, ito yung na natin na feature.
featured na natin dito. Ayan. MY, with Kiampong. Ito pala yung Kiampong. Kiampong. Ayan. Anong pagkakaiba niya sa ano, ma'am? Sa chow fan. Diba, ano? Magkaiba sa chow fan. Ano? Kiampong. Walang gulay-gulay yan, walang mga mixed veggies. Pork lang yan, sir. Pork lang. Parang pork adobo na siya. Ayun, ayun. Ayun pagkakaiba ng chow fan nila. Ayun, wala siyang gulay. Pork lang. Kainin mo na, sir. Lalo sa'yo. May spicy. Ayan. Ito po yung kasama ng kanin. Ito. Ay, ano. Kiampong. Yung ano kalaki? Ay, yung extra. So, ayan, live po tayo kay MI's Meat and Fish. Ayan. Actually, marami ng mga vloggers ang pumunta rito. Sila, ito, no? Spicy yan, eh. Ayan ang mga pumunta rito, guys. So, ayan. Loves, kuya, ayan, nasa harap ko. So, ayan po, guys. Live po tayo, guys. Dito, maraming kainan dito, guys. Magsawa kayo, guys. Punta na kayo dito kung malapit kayo. So, ayan, oh, kita nyo naman, napaka... Ano ba yung spicy to? Magkano nga po yun? Magkano po yung isang, 120 po, may kasama na po siyang Kiampong rice. ay 120, may kasama ng Kiampong, ay mga Kiampong rice. Ayan. Ito yung, Isang order na po. so, panalo. Sige na, guys, bili na kayo, masarap to. So, ayan, paki-like lang po ang video natin, guys. So, ayan, panalo. Dito naman, guys, oh. Okay na, sir, video natin. Sir, anong tawag dito, sir? Tangulo? Ayan. Sir, bali, anong pangalan ng store niyo, sir? Pengwang Tangulo. Ayan. Dito lang yan, guys, matatagpuan sa Ugbo ng Sampaloc, dito sa De Los Reyes, no? De Los Reyes Street. Ayan. So, pasyalan nyo na, guys. No? Magkasama po kayo dyan. Magkaiba. Magkaiba to. So, ayan. Nandito lang yan, guys, malapit sa kanto ng Pinobal. Ayan, De Los Reyes Street. Kahabaan ng De Los Reyes. So, panalo. Ayan, guys, oh. Magkano naman po dyan sa 150? Panalo. So, ayan, guys, oh. Maraming kayo nandito. Daming tao, guys, oh. Ayan, samahan nyo ako, guys. Pag-like lang po ang ating video, guys. Paki-like lang po. Paki-share kung pag nagustuhan nyo, guys, ang ating. Ayan, mayroon takoyaki rin dito, guys. So, ayan, dami. Dagsa pa rin, no? 5, ano pa lang, oras, 5, magsi-6 pa lang, guys. Dagsak na, guys. Hi, madam. Hi.
Si Uncle Joe. Ang lalaki. Magkano po ang order dito? 95. So, yan, 95 lang guys, oh. Panalo. Laki. May kasama ng rice yan. Additional 20, ah. So, yan. Ito lang yan kay Uncle Joe. The original large chicken. Di ba magiging... Ayan, sumali. Hi, Marico. Nandikita na naman tayo. Meron ka na palang ano rito, ha? Meron ka pa rin sa, ano? Sa Quiapo. Ah, okay. So, ayan po yung ano, si Marico. Si Maricorn. Cheesy Maricorn. Ayan. So, ayan. Magkano nga ang per order dito? May 50, sir. May 80. Ayan, may 50, may 80. Ayan. Ayan, si Marico. So, ayan, nandito tayo sa ano, guys. Sa Ugbo ng Sampaloc. Ugbo ng Sampaloc, guys. Nandito tayo. Yan lang. Pila tayo. So, parang crispy potato chips meron dito, guys. Hello, guys. So, itong Korean street food, guys. So, ayan. Tuloy-tuloy tayo, guys. Nandito pa rin tayo sa guys, mukhang pinipilahan to, guys. Thai steaks. Wow. Thai steaks. And 10 yen is one.
So ayan guys, pinipilahan dito guys yung Thai Steak Street. Ayan o. Yes, what is going po? $150. So ayan, pinipilahan guys. Pinipilahan yung steak dito. Pwede ka na. Ayan guys. Oh. Sir, magkano naman yung per order? Per order yung magkano? 150 po, sir. Pero ano? Ayan po guys, 150 ano. Pinipilahan sila guys. So ayan, panalo guys. Ayan, nandito yan sa may kanto ng Eloisa Street. Dito pa rin yan sa kahabaan ng De Los Reyes Street guys. So, pasyalan nyo na guys, Thai Steak Street. Ayan o. So, 9 million in the house guys. Paki-like lang po ang ating live. Paki-like at paki-share, paki-follow, subscribe, like and share guys. At maraming salamat. God bless you all. Okay lang mo, may video ko lang. So, ito guys yung tinatawag na cheesy coin. May 10 yen. Ayan. So, magkano naman po yung per order mo? 100 po sa Macarena. 100. With Nutella, 120. With Donuts, Nutella. 120. Okay. Spam, 130. Ayan. Cheesy coin. Guys. Pinipilahan dito guys yung ating steak. Thai steak. Panalo guys. Sisig Express. Ito naman. Iba to. Mexican style. So dito guys, sa kaliwa ko guys, mayroong kimchi rice ng mama mo. Wow, maganda to ah. Bago to. Kimchi rice ng mama mo. Kimchi rice ng bulldog no. Korean street food. Okay na yan. Bigyan na lang namin siya. Ito ba yung kimchi rice? Ito? Ito? Okay. 50 pesos. Koreans. Hi! Kimchi rice guys. Anong kasama ng kimchi rice? Siyempre yung... Pwede pong inoki po. Pwede yun. Okay. Inoki with rice. Ha? Okay. Sabi ko na po ito na kimchi. Siyempre kimchi ang kasama ng rice. Ayan. Kimchi rice ng mama mo. So, ayan guys. Sige nga. Wait lang. Ayan po guys yung kimchi rice ng mama mo. Ayan. Magkano per tab niya? 50 po. 50. Ayan pa, 50. So, ayan. Thank you, ma'am. 50. Diba ang kimchi
Kimchi rice po. Bili na kayo, kimchi rice ng mama mo. Walang yan, te. Medyo Ang baga ng mama mo. Bagay ito sa ano? Bagay ito sa baga ng mama mo. Oo, bagay. Pwede ka magkanin doon. So, ayan guys. Malapit sa baga. Pinipilahan din yung baga ng mama. So, tuloy-tuloy tayo guys. Tuloy-tuloy. Ayan, live tayo guys sa Los Reyes Street. Ayan. Ayun, tingnan mo na. Sige, Ayan, pa-like lang po ang ating video guys. ano ko naman? Wala mo na. Haba ng pila ng baga ng mama mo. Ayan. Bili na kayo guys ng baga ng mama mo. Doon sa kabila, mayroong kimchi ng mama mo. Ayan o. May singit na. Parang nakakatakam. Ako'y nagugutom. Hello. Dito po yung 20. Wow, fresh. Magkano per order dito? 120. Punong-puno na yan. Sarap. Bossing, nakailang salang na yan? Oo, nakadalawa na agad, oh. Aga pa. Ayan guys, daming tao. Ayan, shoutout kay, dyan, kay Lina, Javan, Nisam. Ayan, shoutout, maraming salamat sa pagpunta dyan, pag-comment guys. Comment lang kayo guys kung tayo saan kayo para ma-shoutout natin. So, ayan. Ayan, shoutout sa inyo guys. Pakilike lang po ang live natin. Kawan, biasa anak. Pisong. Ma'am, pwede nga pabilan niya ako ng Hindi na ako pipila. Isa lang Titikman natin. Titikman na natin guys. Muna natin guys sarap. Sa akin nakatapat.
Panalo. Panalo to guys. Tara na dito sa De Los Reyes Street, Fusion Alley, no? Sa ubo ng Sampaloc. Ayan. Basta na kayo guys, ang daming tao. Sarap. Pa. Sarap. Sarap naman. Laban dagdag. Joke lang. Magkano po ito? Sarap. Laban dagdag. Joke lang. Joke lang yun. Dapat sa susunod, samahan nyo na ng kanin. No, kaya kung may rice na siya, no? May kasama ng chowpan rice din, no? Pwede kaya, no? Pwede ng ulam, eh. Pwede rin. Eh, basurahan ka dyan. Yes. Ako matapon. Salamat. So, dito muna tayo guys. Ha? Dilawan sabi ko. Grilled burger in the front. So dito guys may tapsilog. Tapsilog ng Lope de Rebecca. So panalo rin dito guys sa mga prices. Mura lang.
Oh. Ngayon, panalo rin itong Martins na to. Oy! Asan ka na? Wow. Ang birthday. Bangon. Sayang, hindi ko nakuhanan yan ah. Orange lang. Bango ah. Morning, good morning.
refreshing talaga yan. So guys, nandito tayo sa kabahan ng De Los Reyes. Tinawid na natin yung G Tolentino. Ayan. Ayan, shoutout sa mga babayan natin dyan. Hello. Hello. Hi. Hello guys. Daming tao. Live tayo guys, live. Ayan, shoutout sa mga kababayan natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, shoutout nga pala dyan sa kababayan natin sa Bulacan. Ayan, shoutout po sa lahat ng kababayan natin sa Luzon, Visayas at Mindanao. Shoutout. Fried cheesy corn po. Hi, fried cheesy corn. Fried cheesy corn po, sir. Yan. Fried cheesy corn! Fried cheesy corn! Fried cheesy corn! Fried cheesy corn po po. Pero hindi marami na agad.
Tornado! Tawari ka! Kapon ka! Tawari ka! Ayan po guys. Tornado time flashing. Bigil yung dalawa. Antay natin. Ayun. Cheese overload. Yun talaga yan doon. Kumain ka lang. My God, my God. Locos empanada. Oo na. Ito yung locos empanada guys. Pinipilahan dito. Ano yan? Ano yun?
Pinagpilaan si Chris Brown. Chris Brown, What's up, bro? shout out. How are you guys? Chris Brown ng Sampaloc. Tugbo ng Sampaloc, guys. It disappeared right after the song. So every night, I show you and hold you. Leave me out here. It's like we're making up for lost time. Need you to spell it out for me.
pesos, 100 right here. Yo, 100 pesos, 100 right. What's up, man? This my video. Yeah. Even though it's a struggle, it's all we got. So we gon' keep climbing till the mountain. Number one girl, always made it to Turn around and drop a trouble, drop it, I'll bet you just
Here I am, baby.
Hindi, ako na lang po kasi. Saan naman ako? Sige po.